Ngano kung dili kung na ako balik ako ra. What is up mga ka-street peepsters nga mga gwapo o gwapa? Today we are here sa Bisaya Music Festival nga nadayon nagyud. Now for today's episode of Street Peeps, atong ipangutana ang nidaog sa atong recent nga pa-raffle para sa free tickets. Now the question goes like this. Tagaan ka ni mo kwarta? Dili. Ay, that's a serious question. Kung tulo na lang kabuk ang imong strand sa buhok, kung sa imong ganahan, tupad or lagyo? Tupad ako. Pero at least marag isa na siya kitaon. Tupad. Kaya nga naman, explain, elaborate. Isa. Para ma-emphasize ang kabaga. Lagyo? Kay para ma-spread. Tupad. Kay na practical way, kung magbutang kag fix, kay pwede man nimo siya mabutang na marag isahon. Tupad na lang para at least di na sila alone. Where do you want it? I want it in the front, braided. Isod yun yung maniguang na to eh. Gusto na ko tupad. Para marag unicorn pero buhok lang siya nga style. Tupad. Lagyo. Charay! Kung na! Ako balik ako ra. Tulo ka po. Tupad lang para mapugnan gihapon. Tupad sila para nagyapoy banding kay hair band, hair. If i-braid na ko, arin lang gano'n sluyo para pinasawlin ba? Confucius say, you go to jail, bad boy. Sa lapiron tong nila. Okay na? Kayo, kapoy na sige edit ani. Kayo mong pasulti. Nakakaloka. Tupad. Pas kayo mong tingog. Tupad. Kaya para pwede pa daw siya ponytail. Lagyo. Ano man? Simple. I want it evenly spreaded out. Ganan ka together. Punta single na ka. Para dili alone. Sad-sad kayo. Siguradong magmahay siya pa. Imagine ko if ana siya. Or magtapan. Ako na lang i-donate ang buhok. Pero nakaibaw na mo nga si Jackie kay sinsayang kanina tong tingog kay kuan gid siya no. So that's it for today's episode of Street Peeps mga ka-street peepsters. Kung ako mismo personally as a person, mas ganahan ko nga kung tulo ka buok. Kung ako personally as a person, mas ganahan ko nga ang akong tulo ka buok nga buhok is tupad sila kay distance makes the heart not good. And if you have more questions you want to ask, feel free to tweet me at PipoDredal with the hashtag #AskPipo or comment down below kung na kay mga questions na ganahan mo i-ask. Mubalik na ko sulod. And Amping, thank you for watching this video. Pwede mag-wig, charot. Tupad kay tulo na lang gani palagyo pa. Okay, kinanglan tupad kay di mo ko ganahan nga mawala siya na. Punta single na ka. Ang buhok. Siguradong magmahay siya, palipayon tika forever.